Kaya rin na ning metong amisa king Glorieta Sports Complex Arayat, Pampanga, katukiro ring supporter sa mentaking Comelec, ning Team Alejandrino, ngayon Martes, October 8. Mig-file na rin Certificate of Candidacy o COC king Taulin ng Aldo, ning pamagpasa. Panimuna na rin ng incumbent Mayor Madeth Alejandrino at magbalik king pangaw Vice Mayor ay Sixto Malyari Jr. At tatanda ng dati lang Partido ri Alejandrino ang pumalyari o nang agpangking magbalik ng serbisyo publiko pasado kay inggewa na ng alkalde kilubning may kitadwang banwang pangalukluk. Malibang kitang suporta ako ang mayora, kalupa ni sinabi ko nandin, with sa buriko mong ipasyag, ing metong nga kandidato, wali mo itang hangarin ng posisyon. Nung itang lugod talaga at malasakit ka rin kayang sasakupan. Bistaman na siguro anyong kakaiba, di ba, na mag-filing metong nga kandidato pero diyang boto at diyang sasabihan ng diyang iyo ko iboto. Basta iboto ya mo ini anti kanini. Kasi ita naman talaga nga tsuken puso tamo eh. Anya mo naman tatagal tamo kaya kanya-kanyang posisyon natin tamo kanya-kanyang hangarin para ka rin sasakupan. Kalupa ko yung hangarin ko para maging mayan labirin ka na akong sasakupan. Itakakit ko at gagawa na ng mayora, madiring ka na akong pangarap at pangarap pa niya manungkulan ko. Nung sakaling midi ng tsansa at miluklok yung posisyon kin 2025 midterm elections, asaan ka nung harmonious relationship pilatan na ng executive at legislative branch king lokal ka panibalan ning arayot. Nung man, tangkilikan da ko at ikabit de ken balikat ko ing obligasyon ng tikanini, siyempre harapan tayo. At definitely, lalo katang makasaw ken programa ng mayora. Ita sigurong malinis ng intention, implement tayo, na i-guide tayo lalo in chief executive. Para sunggagawan la rening batas sa rening na kailangan na karing kayang proyekto. So, programa, definitely ay misakitan. Nung i-guide tayo pa. King daratang nga eleksyon na asa na kanuning Team Alejandrino ing kayuson. Kailangan na balo mo, dahil mo kayong politika, maging marok ang tao. Nung kasi ini obligasyon niya karing kaya kang sasakupan. So, everything will be in good faith. Dapat ipakit mo talaga itang kaya pa ng malasakit. Which na, everything naman na, gana-gana. Nung tsuya kayong puso mo yung God, di ba? Mitakutan ka. So, to make a story short, ringi gana-gana saan ng mag-file, election is only one day. Paliksahan na mo, nagawang mayap. Bahala no rin sa sakupan ninong pilihan da. Pero sana, pag nikabit no kitang posisyon na ito, itang yagan-agan ng pangarap da para ka rin tao, para maging lang mayanabi. So, makanya yung papasyag ko. Yako, talaga naman na, diyan ako miboto, walang problema, makasahop na ako man kahit papano. Ngini, iboto de mo yung mayora, antida na akong binoto kasi mabitasala rin programa nga rin. At karing karelang kabalen king arayat, kayo sandaing magilang wais at biasa king pamagboto. Nga niya rin kumupo ka rin kabalen, na para pagpatuloy ko po itang malagong programa, itang nga baba ko po ka rin tao, yung programa na ng munisipyo. Isa may itong daw po rin Team Alejandrino, uling balo ko po nung nanuman po itang kanakong programa at project, makasuporta la po ng kako. Kung kayang arayat, maging wise tamo po, maging matalino tamo, gamitan tayo po kayo ning sentro na ning Gino para kayong pamamiling leader. Kasi ini karagula factor in kaya kayong desisyon kayong maging bukas da rin kaya katamong pamilya. Kasi ring leader ay alaltang rin kayong lokal na ning arayat. Ilang magmaneho, kayong barko na ning arayat nung ka rin niya may daon, which na lumawot ya ba patas o lumawot ya pasadsad. Liana Canilaw, CLTV 36 News.